Thursday. So today we're gonna unbox a lot of gifts that I received on my birthday, which is, yes, kahapon po yung birthday ko. Yay! Happy birthday! So finally, I turned 17 years old. Sa mga nag-greet sa inyo lahat, thank you so much po. Yes, NamiPiglets sa pag-surprise din sa akin. Thank you so much sa inyo lahat. So ngayon, i-unbox ko muna yung gift na na-receive ko sa family ko. And then after that, I'm gonna unbox-ish. Medyo na-unbox ko na kasi yung gift galing sa NamiPiglets. So, para babakita ko rin sa inyo yun mamaya. Ayun na nga, guys, before we start, please don't forget to subscribe on my channel, leave a like, and share this video. No? Malay mo may interesado. So yun na nga, let's start. Ano bang umpisahan ko mga chicas? Random gift. Nakapikit. Nakapikit? Yeah. Parang hindi na po. Ikot ko na. Kasi gusto ko na yun. Ito na lang. I'll start with, ayan, yung kita ko makita. Happy birthday. Ayan, thank you so much po. Let's see what's inside. Tama hindi ko matanggal. Ooh, amazing. What is this? So, parang ang dami niya. Grabe. Oh, wait! It's a hand cream! Amazing! Wow! Yay! Thank you so much po! I need it. I needs talaga natin. Oh my gosh! Ayan! Punta na din tayo kay Kuya Ronald. Ayan, thank you so much. Happy birthday sa kanya. From Beauty Barba. Ooh! Made soap! Amazing! Ang social ng sabon! Ang social ng rose. So, ito na. May sabon na ako panligo. Pwede na ako maligo. Ilang araw na ba? Ilang araw na bang hindi naliligo? Ayan, kay Belle. Sabi niya, happy birthday Ate Nami. I love you. The dog is cute, right? Ang cute. Na-distract. Ang cute naman. Oh, it's wow. Ooh! T-shirt? Wait. No. Ooh! It's a pajama! Amazing! Cute. Pangrang pa yung pajama. Yes, and I like it na medyo baggy siya. No? I love it. Go with my kadua all the time, 1 ml. I'm the best Franco. Best Franco daw siya. May terms kami pero hindi ko na sasabihin dito kasi nakakatuwa yung terms niya palagi. Pero yun, happy birthday Ate Nami, your flooring skip. No. Paki zoom niya. No, they're gonna see my writing. Your flooring skills are awesome. Thanks for No. all these years. Whoa! Oh, is it a t-shirt? You can move, huh? Well, I can move. Yes po. Hindi Oh, lang pwede yan. thank goodness. I've Kaya been. ako nagpaka-camera kasi gusto ko may gumagalaw na movement. Hindi I parang haven't tripod. been moving at all. Oo. It's a pajama. Woo! Cute. Thank you so much, Pia. Oh, my shorts. So, pulahin nga natin. Bigla na sila. Pag-box na sila. Ooh! Humidifier! Oh, thanks, Ate Nam. Oh, color pink! I love this. Oh my gosh, thank you so much, Ate Nam. To Ate Nami, happy birthday and God bless from Zura. Ayan, si Zura. Ooh! Pajama! Parang gusto niyo ako matulog na! Oh my gosh, I love this. Ang social na pajama na to. Pwede siyang pang-hotel. Yeah. Yung isa naman, pwedeng sa sa banyo. Oh, Oh, di ba? Ito yung pang-hotel. Nako, ito na nga. Ang laki naman. Oh my! With each passing year, you shine even brighter. Ah, thank you so much. Love Kuya JP, Ate Mitch, and Ken Ken! Ayan, Kuya JP! Thank you, Ate Mitch! Thank you! Thank you! I suck. Ayan. Oh my gosh! Ayan na, guys! Sakas! Oh my gosh, ang ganda! Wow! Oh! Thank you so much, JJ! Ang ganda! Pwede na, So, ayan na. Kasi kanina ko pa sinasabi, guys. Sinasabi ko kanina, wag mo ipapakita yung paa ko, ha? Kasi walang ayos-ayos, walang linis, yung chinelas mo. Pero ito na, may sponsor na. Ay, ang ganda. Okay, ready? Yes, kay mommy and daddy. Mami Chan, happy birthday. God bless you as always. Stay safe and
Beautiful. Love Daddy and Mommy. Oh, shucks. Wow. Ayan na. Hindi na pantulog. Pang outfit na. I love this so much. Ito yung mga ano ko. Gusto ko pa. Oh my gosh. Oh, eto pa. Oh my gosh, entire na siya. Ang ganda. Ganda ng color. Oo. Wow. Parang Billie Eilish ang peg dito. Then, ay, ang ganda niya with the chinelas. No. Oo. Oh, ang saka. Oh, ready na talaga. Pero ito na nga. Pang MMK yung letter niya. Hi, ex-roommate. Sana magustuhan mo yung gift ko. Enjoy your day. Stay healthy always. Love, Ate Ron. Then may binura pa siya dito. Ano ba yung binura niya? Singing live song card? No way! Ah! Yung pang ano! Oo, dyan pwede din siya nagagamit din siya sa mga live stream. Oh, then no po! Kasi naisip yun! Oh my God! So magkantong yan. Tinatakot naman ako ni ate nung ano ba yan? Hi, ex-roommate ulit. Happy birthday, enjoy your day. Always remember, I'm here always to support you. Ano kaya ito? Shocking baby blue. Ito na talaga. Hi, like a diamond. Like a diamond. Pang-concert pa na Oh my gosh, kaya pala may live. Ano, doon talaga. Pinapakanta na ako ni ate na. Abangan namin yung live. Oh my gosh. Uy, shucks, shucks, ang grabe ganda. Yung may ano, yung filter. Oh my gosh, then may stand pa siya. Ayaw pala. Kala ko pala. Ganun, diba? Oh my gosh, thank you so much, Ate Hindi na to Nami. nag-expect. Ito to, Ate Nami, happy birthday. At sana masaya ka from Zur. Another gift from Zur. Himalay. Himalay para sa aming kapatid Norn. Okay, let's see. Effort yan. Oh, nag-effort. Oh! Oh my gosh, I love it so much! I love it so much! Ayan na, may chinelas na rin nakasalong ko. Ang cute! I love it! This Pa! complete na. May pang-show, may sneakers. Yun naman. Kaya pala ang effort ng baby brother namin. Yeah, true. Thank you! My Lugas gosh, talaga siya na. Kaya nga, no? Kasi nakakagulat naman yung mga paperback na natira ngayon. Hindi ko akalain ito yung natira. Kaya mami ba ta? Oo. Pinali ko na sila mami, syempre. Ay, kila Ate Mitch pala to. Ay, nakakapanta ako! Saan mo yarn? Ang ganda, grabe naman, Nick. And the type of, ito yung type na gusto kong pag yung nakaso. Ay! So, the grand finale. Oh my gosh, Winston. Dear Nami Cha, happy birthday. Our dear Nami, more blessings and projects to come. We love you. Always, Daddy and Nami. Ah, Daddy, I love you! Mommy! Oh my... Wow! Shucks, ang ganda. Ganda! Wow! Ang ganda din na nalagyanan niya, grabe. Shucks, ang ganda. Lipstick. Oh my gosh, grabe ka, bongga! Ang mga gift na-receive ko on my birthday. Actually, every year, parang pabongga na pabongga yung aking birthday. And I'm so happy. Actually mo, ang dami pala na magbigay. Oh my gosh, so yes, super thankful sa aking family. Ayan. Thank you so much to you all. Yes, I love we you love so you so much. much. Baby, come here. Come here to Tata. Ang cute ng baby ko. Thank you so much, baby. Of course, yung ibubukod ko na lang yung unboxing ko, yung gift sa mga NamiPiglets. So, mamaya, makikita niyo agad yan. Pero yun na nga. Thank you sa aking family! And sa aking camera girl. Kanina pa siya naging tripod na lang siya dyan. Thank you, baby. The best daw siya mag-Franco. Ayan. Thank you. So, ayan. Let's go to the next naman sa NamiPiglets naman tayo. Let's go. Okay, so I'm here at my room. And let's go with your gifts. NamiPiglets, tignan po natin isa-isa. Let's sing first. Ah, yes, of course, this one. Cupcakes! Amazing! So,
Nabigyan pa ako ng cupcakes! I love it so much! And it's BT21 team yung cupcake niya. So, buksan natin. Ayan. Ah! It smells so good. Grabe. Ayan, then it's written Nami pa. Amazing! Nalagyan pa ng BTS picture in here. It's so cute. Ito pa isa. So cute! Ayan! Ang cute niya! Thank you so much, NamiPiglets, for this. Thank you. I love it. Hindi ko alam kung kanino galing. Wala kasing nakasulat na indicate. No? Jember Space Shop. Kung sino ka man, thank you so much. Comment down below kung ikaw to. Happy birthday, Nami! Ang ganda ng cake! Super ganda! I wanna eat it. Ito actually galing sa aking Master Showmai. Na-post ko na actually yung gift niya, yung cap ni ng Angel, Los Angeles Angel. Nagbigay pa siya ng cake. Ang ganda! Ang sarap! Ooh, amazing! Ang sarap na ito. Cream mo. Ang ganda. Ang sarap. Ang dami kong sweets. I love it. Thank you so much. Master Showmai, thank you so much. Okay, this box. Actually, nabuksan ko na yung mga gift niyo dahil nung pinadala sa akin na nag-surprise visit si Chris at sila Jan and AJ kasi and Chris Lance yung nag-organize pa. Nasa phone kasi sila Jan and AJ. Na-unboxing ko na sa harap nila yung mga gifts. Pero ayan, kaya bukas na siya. Ron Carlo Espina, thank you so much sa'yo. Sabi niya, happy birthday. Ang ganda ng sulat niya. 21. Oh, ito may message pa pala siya. He got 3 messages for me. Thank you. Pero wait lang. Ooh, I got it! Ang ganda! Funko Pop. Deku, Chako-Chan. Thank you so much. Tignan natin yung letter niya. Pero kung personal masyado, hindi ko masyado babasahin. Ang cute ng naman, ng card na to. Nakasulat yung FB niya. NIGML number 2. May indication pa talaga. Number 1, number 2. Pwede ko kaya basahin to? Sige, basahin ko mamaya to. Okay. Thank you so much, Ron Carlo. Thank you. For you, Nami from Luis Bernardo. Luis Bernardo, thank you. And ang gift niya sa akin. Ang cute. Thank you so much. It's milky and baboy. My favorite combination. The best combination. Thank you so much. Oh, it's so squishy! Oh, wait. May letter siya. No, happy birthday, Nami. Enjoy your birthday celebration. God bless, sabi niya. Thank you so much. Eto, nagulat ako. Pandora! Kabongga sis! Pandora yarn! Galing kay, hi Nami, 18. Happy 18. Hindi ako 18. 17. Nag-17 ako. Diba 16 ako noon nakaraan. Kaya 17. 17 na ako. Wesley Tuya ba? Ay, nakano ko. Wesley Tuya ba ite? Grabe naman po yun. Look at that. So pretty. Thank you so much. Ako masyado, hindi kasi ako nagkaano. Uy, mamaya na nga lang. Baka mamaya masira ko pa. Papatanong ko na lang. Ayoko masira. Pero mamaya. Thank you so much, Wes. Ito! Galing kay Chris Lance. Thank you so much, Chris Lance. Binigyan niya ako ng t-shirt! Chichiskaisen! No, para, kugisaki! I mean, this is so amazing. I love it so much. Thank you so much, Chris Lance. Kugisaki no bara, yorokobe danshi, kou itten yo. I love this so much. Ganda! Thank you! And of course, may ano din siya. Thank you so much, Chris Lance. Bigyan din niya akong ganito. Show ko lang mo. Check ite. So pretty! Thank you so much, Chris Lance! Ayan, dinigyan niya akong flowers. Amazing! Ooh! I love Ferrero chocolate. I love this one. Oh my gosh, thank you so much! Amazing! Ang ganda! Ang ganda! Thank you so much! Thank you so much, NamiPiglets, sa mga nagbigay ng gift, yung mga bumate, thank you so much, yung nag-contribute, thank you so much,
super naging special ang birthday ko ulit this year because of you guys. Thank you so much. I didn't expect this to be this bongga. Like every year, pabongga na pabongga talaga ang aking birthday. Super thankful for you guys. Thank you so much. Sana hindi kayo magsawa sa akin. Sana mapasaya ko pa rin kayo kahit hindi everyday, kahit every week. Pero yun, thank you so much talaga sa support nyo palagi sa akin. Super, actually kahit ayun lang guys, super of course appreciate ko yung nagbibigay kayo, pero alam nyo yung kahit nandyan kayo sa akin, yung nagpaparamdam kayo palagi sa akin tuwing may live stream, may post ako, then kahit ayun lang guys, super happy na ako sa mga ganong maliliit na bagay. Papa God, thank you all. At sana guys, maging masaya din kayo. Sana maging maayos na ang lahat, no, para makapagkita-kita na rin tayong lahat. Ayun. And sorry, pag hindi ako masyadong nagiging active din sa ating GC, hindi ako masyadong nakakapag Zoom meeting with you guys. I'm so sorry. Kailangan natin hataw-hataw sa work kasi, no? Lalo ngayon. So, ayun. Sana maintindihan nyo yun. Pero, love na love ko kayong lahat. And ayun. Thank you so much, guys. Thank you so much, guys, for watching this video as well. If you haven't subscribed to my channel, please subscribe to my channel. Okay? And yes, follow me around the net. Follow me on my Instagram, Nami Onuma, my Facebook, Nami Onuma Official, my YouTube channel. Ito na yun, subscribe on my channel. And my TikTok, Nami Desga. Ayun, leave some love naman din sa aking TikTok, no? I'll see you guys on my next video or vlog or I don't know. Bye! Thank you so much. Bye! Stay safe, everybody. I love you. Bye! Subscribe.